Hello guys! Welcome to Philippine So for today's video, magkakaroon ako ng cooking show featuring the national fruit of the Philippines, mangoes. So, gagawa tayo ng iba't ibang dishes and desserts from mangoes or sa Pilipinas, mangga. Let's go! So, ang una nating gagawin ay ang ating tuna mango wrap. So, this is very easy to make and it's really good for snack. So, gagamit ako ng spinach wrap. Tapos, slice na natin yung ating mangga. Smells good. Lagyan din siya ng lettuce. Of course, ng ating tuna. Tapos, magko-complement yung vegetable, yung tuna, sa sweetness ng mangga. Mangoes. This is from Davao. Actually, meron kaming mga puno ng mangga dito sa paligid. Kaya nga lang, wala pa silang bunga. So, sabi ni Kuya na pinagbilhan ko nito, galing daw tong Davao. Ang mga masasarap na mangga dito sa Pilipinas, yan Davao, Zambales, yan masasarap na mangga dyan. I put garlic on my mayonnaise because it's my favorite. Ayan, ito siya. My mayonnaise, tuna, mango, and of course, our lettuce. Gawa na. Easy to make snack, plus delicious. Next, let's make our mango turon. We will use lumpia wrapper, sugar, mango, and our cream cheese. So usually, ang turon na ginagawa dito sa Pilipinas ay banana. But ngayon, try natin ang mango turon with cream cheese. So again, hiwain lang ulit natin yung mangga ng pahaba-haba. Okay. Tapos, slice tayo ng cream cheese. Now, let's wrap using our lumpia wrapper. Put a little sugar. So, for close up, ganito siya. So, ito yung ginagawa natin. Ang layo kasi nung camera. Cream cheese, mango, tas a little sugar. Tapos, babalutin lang natin siya. Okay? Of course, we need to fry our turon. So, luto na yung ating mango turon. Let's try! Itadakimasu! Masarap. Ang tamis nung, ay ang sarap nung blending nung
mangga, tsaka nung cream cheese. Actually, first time ko lang din gumawa nito. Next natin gagawin ay ang ating mango graham cake. So, mix lang natin yung ating all-purpose cream, ang ating condensed milk, which is mango flavor din siya. I-beat natin. So, ito na, may mixture na tayo. Yung graham crackers natin, inilayer natin siya dito. So, ito na yung ating mango frozen cake. Lalagay ko na lang siya muna sa fridge for about 2 hours. So, next natin gagawin, and actually the last, is our mango ice cream. So, lalagay ko lang yung whipped cream or yung all-purpose cream. And then, yung ating condensed milk, which is mango flavor din. Diba? Ang daming pwedeng gawin sa manga. So, i-whip lang natin siya hanggang matiken. Yung whipped cream pala, or yung all-purpose cream, nilagay ko na siya sa fridge for 2 hours. Ipipuree natin yung kalahati lang ng mangga yung nilagay ko. Mix lang natin yung puree mango. So, tapos na rin yung ating mango cheese ice cream. Lagyan na rin natin siya sa fridge. Ooh. Now, eto na. Galing na sa fridge ang ating frozen mango cake. Napalamig na natin siya. Tikman na natin. My favorite part. Ganito lang din yung tamang timpla na gusto namin. Hindi siya masyadong matamis. Tapos, lasap na lasap yung lasa ng mangoes. Plus yung creaminess. Ngayon naman, try natin yung ice cream. Mango and cheese ice cream. Let's try my favorite. I love it.
Ang sarap ng mangga. Tapos, nagbe-blend yung saltiness ng cheese. Try nyo na rin to. Sobrang easy to make. Thank you so much for watching my video today. Ang paggawa natin ng mango turon, mango and tuna wrap, mango and cheese ice cream, and of course, our frozen mango cake. So everything is with mango flavors. Okay? Thank you so much! For more Philippine videos, please send some smiles for me. Please subscribe to my channel. Thank you!